Guys, andito na tayo sa new tourist spot sa Tuburan. Dito kayo dire. Maka-relax good. Ipadad ano yung nagsuot? Ay, kumabutong ka. May taga ayaw mo ginumang pag-inis ba? So, nindot kayo dire. Maka-relax good. Doon na kayo sa dagat. So, mo ni ang new tourist spot dari sa Tuburan. Makatong ganahan mag-chill nara dari dapit sa daw sa Tuburan Cebu. Nata dari sa bagong tourist na tambayanan dari sa daang lungsod Tuburan Cebu. So sa mga ganahan mag-chill, ari na mo. Very affordable sa kay lang mga foods diri. Then dapli na pud sa dagat ang ilahang pwesto, so maka-chill gid diri. So mo di ang view diri. Kamayan. Visit lang mo dere sa daang lungsod Tuburan Cebu. Then lami sa kailang mga foods dere. Portable sa kayo ilang presyo. Then hindi hangin dere guys. So mo ni ang view dere. Kapawa sa stress kay hindi view. So mo ni ang view dere sa lahang beach resort. Maghugom ng beach resort. Sa Managpay, Managbayan. Ano yung bye-bye? Hindi kailang pa, no? Presto. Doon na dyan sa dagat, guys. Maka-relax dyan. Yung view nindot sa gayo. Napaipunan pa sa hangin. So, nagwat niya sa mong order. Update lang tamoon niya. Sa namong pagkaon. Namong di-order. Oh, nilamig kailang foods da. Mine too. Kaya ako kung kaon too. So, ready to rumble. So katong ganahan mo ari lang mo kay affordable jud kay lang price dire. Then lami sa kailang mga foods. Like ano